Yan yung ating nilagpasan kanina. Nakahabol siya. Dito lang sa mas maganda sana mamalengke dito. Kaya lang walang parking. Ang hirap Mas marami dyan, ano? Ah, Miko Mart. Turn left on 306 along the Buzalon Road. diretso yan. Huli na papunta yan. Oo nga, tas bakit siya naka-signal na pakaliwa? Dito tayo. Continue straight for 30 minutes to 306 Pangasinan, San Mills Road. May branch na pala ang Divisoria dito. DV Mart. DV Mart. Grabe. Walang traffic. Parang Divisoria. Ano, nasa gitna. Tapos lahat ginaunan niya. Bilib ako dito. Ang bait. Lahat na lumiko doon, pinauunan niya. Hindi pala nagpapatraffic dyan.
Mart. Mauna na kami. Gusto mo yata bukas pa umalis eh. Walang balak yata umalis yan. Welcome to DV Mart. Divisoria sa Alaminos. Branch ng Divisor. Open lang December 10.